tagyawat. Katagyawat dyan. Sino ba may mga tagyawat dyan? Ang aming makukulit na pamangkin. Kami pa lang sa akin. Yan, nandito po kami ngayon sa Batasan. Batasan. Hello, Philippines! And hello world! Nandito po kami sa Batasan Hills, Quezon City. Ako palang viewers. Yan. Viewers! Wala pa tayong viewers, guys. Wala, mga Yan. Thank you sa aming 2 viewers. Oh, ako yan, Jessica dyan. Wow, 9 viewers na. Hello mga sis. Hello din po si Brian Fry. Hello po. Hello po. Ayan, Sister R.R. Lagot ka, Matmat. Ay, Gabi. Lagot niya kay mami. mo! No, let's fix Oh, ihaw-ihaw po tayo ng barbecue. Luto ni Tita dyan. Bitawan mo naman. Ayusin ko. Huwag mo na muna yung at baka pasensya na guys. Medyo magulo ang aming mga pamangkin. Yan. Ako. Happy birthday! Sabi ni Ma'am Juana May Hidalgo. Asa na si Kuya Coco? Kuya Coco, happy birthday daw. Alat ka dito. Dali. Thank you po. Come here. Ay, walang sound. Come here. Oh, thank you ka doon. Yan siya po yung my birthday. Say thank you, birthday. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Kaway ka, kaway. Kaway ka. Ingat po kayo dyan. Louder, hindi marinig. Hi guys, ingat po kayo palagi. Kuya, huwag maingay kuya. Hindi natin mabasa yung comment. Diba? Diba? Ang pogi-pogi naman yan. Oh, Yan, shout out po kay Travel with Irvin. Hello po. oops. Oops, yung ating camera nagagalaw. Halika dito Kuya Gabi. Sabi niyo, bonggang-bongga niyo ako. Sino? Sa next vlog Ay! po, bonggang-bongga. Yan. Siya naman po. Ayun. Yan. Kasama rin po natin si Si Matmat. si Kuya Matmat. Yan. Sila po ay anak ni Kuya. Tatlong itlog. Tatlo po silang lalaki. Bumawi kung po kami po. Ito guys, anak ng Tiligaya. Kamay naman Ay, ka dyan. naman dyan. Anak ng Tiligaya yan. Kung kami po ay puro babae, bumawi naman po sa ako. Puro lalaki. Yan, shout out Si po Chacha. kay Chamber Gandela from New Zealand. Hello po. Hindi, nandito lang man. Cha! Oh, yan, nandito rin po yung aming pamangkin na isa. Si Bam daw. Upo ka. Anak natin Joaro, di ba? Puro lalaki ang aming pamangkin. Si Gaben, hindi pa napakilala si Baby Gaben. Halika dito, Baby Gaben. Advance happy birthday kay Sian Arki Ibalan. Kay Baby Boy. Anak ni Ma'am Rose Ann. Yan, hello po. Happy birthday. Happy Sian birthday. Arki. Sian Saan ka na, Arki. Pe? Nag-happy birthday ka na ba kay Kuya? Guys, ang narakab na ng mukha. Tapos may birthday pa ngayon. Sobrang... Kami lamang guys. Ngayon kakain na naman. Sa tikleta, nagbili lang ng cake. Magpapakontis. Magpapakontis daw siya. Shout out po kay Ma'am Edelinda Aligarvez from Canada. Hello po, Ma'am Edelinda. Dahil mo sila yung headset kuya, huwag yung headset. Ay, yung headset ko sa akin. Sa bahay ni Kuya. Nandito na po kami sa Quezon City. Nakauwi na po kami. Uli tayo sa CCTV. Gini-screenshot ko. Hi! Hi, Kuya. Ay, Gabi, dali dito. Dali, di ka pa namin napakilala eh. Dali. Ay, Daddy ka mo, dali. Nanonood si Daddy mo. Kam, dali, nanonood si Daddy. Gabi, dali ka, dali. Ay guys, sabihin mo to. Ay, Ate Jo, Hello po. Hello sa ating 59 viewers. Napaka-fresh mo daw. Opo, nagpulbo-pulbo pa yan. Nag-lipstick ka. Hindi. Ay, talaga lang. What? Gabin, dali!
Good morning po, Ma'am Marley Mondero. Nandito na, nakasip ka dito. Ay niya! Ito po yung aking Kay Sir Raul Nicer from Vancouver, Canada. Hello po, Sir Raul. Ito na po yung aking baby boy. My only one son. Kuya Gavin, Kuya Matmat, nalilito na kami guys sa mga pangalan nila. Pero kasi lalaki, nagkakabaliktad-baliktad na. Huwag mo nalagyan na sa ganda. Shout out din po kay Florante Domingo. Hello po. Hello guys. Ito po si Gavin, no? Hi daddy kamo. Hi daddy. Yeah, bunsong anak ni Kuya. Ito guys, oh, napapauwi na guys. Namiss niya na ba yung bundok? Hindi ka pa nga nag-SM eh. SM na siya, kaya lang wala siya nabili, mahal daw. Shout, Wala? ate, ano mo? Screenshot ah. Ibak mo na. Ibak mo na rin eh. Ay, kita ba sa ano? Ito. Shout out po kay J. Lu from Toronto, Canada. Hello po. Toronto, Canada. Napatisip ako kung kanino. Ngayon, nagpagitna. Oh, shout out ka, Kuya Matt. Shout out. Oh, shout out na. Dana Florante, Sir Florante. Uwi na po si Dana, guys. Oh, uwi na raw siya. Hindi pa nga nakapunta sa amin eh. Pupunta ko sila doon bukas. Ayaw mo na? Sarap po. Sama ka. Sarap. Oh, mag-yoga? Tayo ka na doon? Hello, Matmat. Si Kuya Mati, oh. Mati, oh. Kita mo, no? Kita mo yung Hello po sa ating 83 viewers. Shout out po kay Sir Freddy Dupusin from Rosario, La Union. Hello po. Salamat po sa panonood. Hindi naman pa siya mukha ko sa spray. Kaya ka na kay Daddy. Hey Daddy, Mami, ingat kayo dyan. Madali. Sige na, dali. Dito guys, yung pangalawa naman. Magkakamukha sila. Oh, times nga, times daw. Dali. Ito guys, Gcash to. Sige nga, ipakita mo yung talent ko. Dali. 9 times 9. O, 9 times 9? 81. O, diba? Ito, Charles. Magkalkip. Ay, so, Ate Dana. Oh, Dayo. Sabi nila na Dayo. 1 plus 1. 20 times 5. O, 20 times 5. 20 times 5. 100. 100. Okay. 6 times 8. 48. Tama ba? Ako nga, iniisip ko pa lang siya. Alam na na. Ito, ano talaga ito, matalino. Manang-mana sa kanya, daddy. Kay Shout out daddy. po kay Sir Johnny Quaresma from Japan. Hello po Sir Johnny. Hello po. Oh, happy birthday kuya ko. Sabi ni Daddy. Thank you Daddy. Sabi mo daw, thank you, Daddy. Decline ko, decline. Ano ba yung decline? Naririnig yan. Thank you po, Daddy. Wait lang. Wait. Saan na ba yun? Punta ko dyan sa group. Ma? Ayan, mag-hello ka sa kanila, dali. Thank you po kay Daddy. Mag-hello ka sa kanila, kuya ko. Hindi pala. Kuya ko, dali. Hindi ko na-record. Today is my birthday. Thank you po. Thank you po. Daddy. Daddy. Dali. Gabi na, kanon. Uwi na, kamo. Uwi na. Uwi na kayo. Uwi na, mami, daddy. Kamo. Advance happy birthday nga. Advance happy birthday kay Jocelyn Orongan. Advance happy birthday. Yeah. Ay, daddy, ito. Jocelyn, happy birthday. Advance happy birthday. Bukas pa nasa ano naman kami. Nasa Morong Rizal. Bukas daw. Bukas daw. Diba, bukas na ako. Bukas pa nakapon ang pagkakas sa Dagande. Di ba? Umaga. Kita-kits sa The Garden bukas guys. Bukas na ako. Kasi kami natuloy kahapon, guys. Dapat kahapon. Tanghali na Kasi ito,
oras na guys, alas 2. Traffic na. Naligaw kami guys ng Landas. Nahuli. Gusto ni Dana kasi sa garden. Gusto niya sa garden. Shout out po kay Ma'am Ruwenga Damaso at kay Sir Jay Damaso. Hello po ma'am. Si Dana nung nag-SM, wala siya na-delay. Ang mamahal daw. Alam mo, bibili sana siya ng panty. Nakita niya, 350. Binagsak niya, tara. Ayoko to. So, ayoko to. Ang nabili niya guys, ball pen. Ilang ball pen niya Dana? Tinas mo ba yun, Dana? Ano na lang daw siya, magtay-tay, magtiyanggi. Tiyanggi na lang daw kami. Doon na lang niya sa ano, sa... Tiyanggi at sa tay-tay. Mas mura kasi doon yung mga bilhin mo. Sa lubong raw niya kay mother niya, kay tatay. Shout out din po kay Eloy Gabriel from Winnipeg, Manitoba, Canada. Hello po. Hello! Sir Eloy. Ano yan? Gabi? Gabi sa kanila na. Hapon. Hapon. Kay Sir Andrew Romaldon from Taiwan. Hello po. Hello po. Sir Andrew. Kay Ananias Lopez from Makiling, Calamba City, Laguna. Pag-uwi niyo sa Mindoro, daan kayo dito sa amin. Hindi po namin sure. Baka ano po sila, baka mag-airplane po sila. Kasi si Dana ay ano talaga, Baka hindi niya kaya yung... nahihirapan sa mga matagal na biyahe. Ay, talaga natin sa kanila. Mag-shoutout ka na. Babasa ka ng ano? Name. Dali. Ay, nabasahin ko yun. Magbasa ka ng mukbang. Ba't itong dito pa kasi nito? Shout out din po kay sa Conde family from Toronto, Canada. Hello po sa mga Conde family. Tawag dito ka Dana. Kay Sir Frank Anabi from Taguig. Hello po. Malamang po. Bibigyan mo ano ng tagil-tagil na yung mga nag-vlog-vlog na natin sa aming laksa. Nagpa-vlog kami. Bigyan mo sila, tsaka si Nagla-live lang. Nagla-live po kami, mama. Shout out din po sa Don sa lahat ng Don Binitos from Batangas. Hello po. Hello po, mag-hello ka, hello po. Hello! Pinaka-shout out ni Sir Loreto Alfonso. Sarap. Oh, di ba? Ba't talagang ano, hindi lang yun. Kasi ang sarap. Hello po, Gabi. Kay Sir Rolly, hello po from Toronto, Canada. Kay Sir Rolly, hello po. Amura rin iniihaw ko ka. Kaya nga po Sir Sunny, mataba na talaga kami. Puro lang. Hirap magdaya. Sila na lang dito mataba. Kaya nag-address ako, nag-address ako. Malalaki. Parang hindi alaka. Maganda ko siya magmurag eh. Shout out din po kay Jenny V. Ponce from Vegan. Ilocos Sur. Hello po sa mga taga Ilocos. Hello mat-mat daw o sabi. Hello, mat-mat daw. Say hi. Hi, hello po ka mo. Thank you po Sir RJ D. Guzman. Hello, say hello. Si Ate Greta po ay umalis lang, bumili po ng cake. Hi Daddy, hi Mami, ingat. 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 Ingat po, ingat po kayo dyan sa Singapore. Uwi na kami. Uwi na mami daddy. Sabi niya. Shout out po kay Sir RJ de Guzman. Shout out din kay Lita Balasio. Pogi, pogi, pogi. Shout out din po sa Phil Am Girl Official from New Orleans, Louisiana, US.
Hello po sa mga taga-US. Kay Ermino Mindiola, good morning po. Hello po sa ating 114 viewers. Shout out din po kay Sir Benedict Casetes from Bacnotan, La Union. Hello po Sir Benedict. Hello ka rin Magnat. Hello po. Hello Magilong ka. Hello po. Hello po. Tulang ko na lang kayo. Ako din. Abot mo nga yung lana. I-video natin ito. Iliilan natin. Natamaan niyang ano. Okay na. Kunin mo yung ano. Power bank. Ayan. Oh, ang sarap po. Hindi na ba yung inihaw ko, guys? Ay, si Kadyang, oh. Naiyak pa siya. Pa siya. Sarap po. Sinanay mo nga, hi guys, ng hi guys. Oh, di ba ang ganda ng anak ng Teligaya? Anak, Taray. Hindi po yan. Ayun, si Edel. Happy birthday Coco. Kuya Coco, I love you and I miss you. See you all soon. Thank you. Sa si Coco. Masarapan mo yan, Day. Ito talaga yung babanatan ko. Shout out po kay Mary Angel Caliva. Hello po. Sino po gusto lang inihaw dyan, guys? Ah, sarap naman. Lagay mo na rin naman. Kay Coco Jam, hello po from Winnipeg, Canada. Kamusta po? Coco Jam. Shout out din po kay James Brand Diego from Edmonton, Canada. Ko na lang kami. Piling marunong. Yung camera, yung camera ko. Yummy! Feeling marunong si Dana. Dahil ko naman. Shout out din po sa Sanchez family from Pampanga. Hello po sa mga Sanchez family. Shout out din po sa kapatid ni Ma'am Maricar Flores, si Ma'am Julian Flores, Crocker, and sa sister ko dyan sa Akukulaw, Palikin, Tarlac. Jessica Flores from Las Vegas. Hello po sa Flores family. Grabe, tingin ka doon. Hello, mami. Shout out din po kay Sir Glenn Fajardo from Freda Silang, Toronto. Hello po. Hello. Kay Ma'am Lolita Bato. Shout out din po kay Ma'am G. Lopez. Hello po. Nanonood ko ng ating live. Thank you so much. Hello po. Kay Sir Reggie Mendoza. Good morning. Uy, si Cooper, ubos nandito. Ayaw mo natutulog. Charles. Kaya ano na. Ika na dito kami. Si Akio. Shout out po kay Richmond Iboho. Diyan po sa from Redder, Alberta. Mga badang agoy-buyang kanayot. Hello po kay Ma'am Sir Richmond Iboho. Hello po. Kamusta po dyan sa may Canada? Tumitoon, magamit siya. Ha? Bakit?
birthday mo, idol. Ano pa po siya? Sa April din po. April 20. Matagal pa po. Mauna pa si Dana, April 1. Ay, birthday na si Dana. Shoutout po kay Johan, Ziri, and Zandro from Bataan. Hello po. Hello po. Bataan. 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 Sabi niya, Chicago. Kain ka daw, magkanta ka daw, Dana. Ay, kumanta yan nung nandun kami sa Tarlac. Yan, belated happy birthday po kay Sister Mary Ann Dukulan from Baguio City. Hello po. Happy birthday! Belated happy birthday po. Hello po, Sister Marita Victor. Ingat po yan. Hello din po kay Sir Jefferson Alvarado de la Cruz. Kay Ma'am Marilo Balangata from Ottawa, Ontario, Canada. Hello po. Hello po sa ating 163 viewers. Thank you so much po. And Paco Paco. Balik ko lang po. Happy birthday, oh. Thank you po. Happy birthday. Ganda profile na. Oh, wait ko lang mag-open yung one. Ay, yun ba yun? Shoutout din po kay Sir Ruel Jimenez from Maui, Hawaii. Hello po, Jimenez. Saan ka na pin? Shoutout din po kay Sir Glenn Tamayo from Oxnard, California. Hello po, Sir Glenn. Hello po. Sa California. Sa Tabaponda family ng Pinsaw, Baguio City. Hello po sa mga Tabaponda family. Nano mo na to? Si ano? Hello, lovely DFL and pretty Dana. Wow. Thank you po kay Ma'am Marla's Kitchen. Kay Ma'am Edith Costa. Hello po. Thank you so much po sa panonood. Kay Sir Geoffrey Bartolome from Isabela. Kay Ma'am Carmen Capistrano from Canada. Hello po. Diyan, pakabit ng decor. Di naman sunog eh. Pakabit ng decor sa wall. Okay. Magandang umaga po mga kapatid. Magandang umaga rin po Sir Arnel Gaspi. Hello po. Sir Arnel, nandito lang kami sa Batasan. Ka-Arnel. Kay Sir Roger Rabanol from California. Hello po, Sir Roger. Hello po. Saan ka niyo? Pwedeng chika. Bati nga ba ano muna to Peng? Yun ka na. Wala na ako. Yan, shout out po kay Brother George Sampayan from lokal ng Tracy, Northeast California. Hello po, Brother Hello po. George Sampayan. Nan mo na yung kay Carlo. Hanggang kurang pa. Pero wala isang cellphone. Yan, shout out din po sa mga kapatid namin dyan sa lokal ng Silangan, distrito ng Rizal. At ang kanilang disenado na si kapatid na Apple Benavente. Hello po mga kapatid. Hello po. At kay Ka Apple Benavente. Thank you so much po Ma'am Mary Ann Yambao. Pasensya na po kung wala po kaming mga upload ngayon. Hindi po kami makalabas. Sis po, bawal lumabas. Kay Sir Efren hello po, Sir Efren. Hello po. Kay Sir Wasid Aladin, good morning din po. From Yan, from Queensland. Queensland. Hello po.
Hello po kay Ma'am Victor Salvadora. Kamusta po dyan? Hello po. Kay sa Guerzo family from lokal ng Millwood, Edmonton, Canada. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Edmonton, Canada. Ingat po kayo palagi. Hello po. Hello. Hello. Yan, birthday. Advance happy birthday din po sa kapatid ni Ma'am Merly Mondero na si Ma'am Maricel Mondero. Advance happy Advance happy birthday birthday. po. Hello kay Batangas boy. Ingat ka dyan. Kay Ma'am Marlies Kitchen. Hello po. Hello Ingat kay po Ma'am palagi. Nandito na po kami sa Quezon City. Sir Bert Troles Rivera. Hello po kay Ma'am Saida Antonio from Hello po. Seattle, Washington. Hello po. Sunod ba ito? Naimbag nga bigat, Dragon Fruit Ladies from Tawataw TV TV official. Official. Hello, Tawataw TV. Balik po. Pa-shout out po. Shout out din po kay Ma'am Rosel Andalion from Maragondon, Cavite. Hello po, Ma'am Rosel. Hello po. Shoutout sa aking Suan. Hello. Ingat ka dyan. Oh, may AS. Ano ba ang tawag dito? Thank you po, Sir Wasig Aladin. Tabi ka. Thank you so much. Ayan. Tabi namin si birthday boy. Shoutout tayo, kuya. Si Ate Grete po ay bumili lang po ng cake. Cake ni Coco. Cake ni Kuya Coco. Ano ba yun, cake? Saan ka dito? Saan ka dito? Dito kita. Saan ka natin? Shout out din po kay Jose Montes from lokal ng Taguig. Hello po. Hello sa mga po. kapatid namin dyan sa Taguig. Say hello. Hello po. Kay Paul Mers. Hello po. Kaya sa pala. Ha? Hindi, ayan dyan. Nandito pa po kami sa Quezon City. Sir James. Sino yun? Maingay. Love si Chacha. Shout out po kay Alex. Oh, dito lang. Kuya? Asan si Ate Joa? Yan, shout out po kay Ka Ervin Domingo Vlog from lokal ng Chiba, Japan. Hello po sa mga kapatid namin dyan sa Japan. Nagawa na sa loob, guys. Yung mga ubeng kay IT Siako. Hello po. Tapos mo na ito, no? From Stockton, California. Si IT Siako. Gano'ng uli na ito, Fay? Kanta? Hello po, Ma'am Remedios Bulos. Wala na yun dyan. Shout out po kay Alex. Lia L pala. Efren Lia L. Saan ka na po? Lia L yan. Ilocos Sur. Hello po kay Mr. Efren Lia L from Ilocos Sur. Road Warrior. Yan, shout out po kay Road Warrior from Othello, Washington. Hello po sa mga taga-Washington.
Happy birthday, Balong, from Merly Mundero. Hello, Manong Merly. Si Ate Merly. Thank you kay Ma'am Marley's Kitchen. Yan, hello din po kay Sir Albert Cortez. Salamat po sa panunood. Hello po. Yan sa UAE. Yan, lagi na nakakain. Shout out din po sa Domingo Rivera family from Bambang, Nueva Vizcaya. Hello po sa Domingo Rivera family. Hello sa mga taga Nueva Vizcaya. Salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. Kay Sir Jason Hidalgo from La Union. Kay Inday Grace family. Hello po. Thank you so much po, Ma'am Ednilyn ko. Yan, so patupig mo. Thank you so much. Hello po kay Sir Ed Lopez. Hello po, Sir Ed Lopez. Reynan Martinez. Kumusta po kay Sir Reynan Martinez? Shout out po sa mga taga May Kawayan. Bulacan, di ba itong May Kawayan? Makmak, Ken Bangot. Kay Makmak at kay Bangot. Hello po. Hello, Kay Bangot. Makmak at kay Bangot. Hello kay Sir Reggie Mendoza. Welcome naman po yun kay Rick Nevin Kerante. Ako Budol. A.K. Budol. Pakontak niyo po si Kaden. Ikaden. Kadex Official. Taga kami namin. Mag-ano lang po kayo. Shout out din po kay sa Ariola family from California. Hindi ko alam yung i-pronounce. Basta from California. Yan, shout out din po kay Marcial Bulay from El Nario Cave. Hello po. Kay Kuya Marlene. Ay, yan. Thank you po ulit. Ma'am Paku-Paku. Paku-Paku. Thank you. Thank you so much po kay Kuya Marlon ka-vlog mo. Kay kapatid na Ka-Marlon. Kay Sir Ed Lopez, nandito pa po kami sa Quezon City. Dito po kami sa Batasan Hills. Batangas na. Yan. Hello po sa mga kapatid namin dyan sa Batangas. Ay, ano ba gamit? Trip ni Bebo. Ito ba yung trip ni Bebo? Yung tumawag sa'yo dati. Shout out kay Alex. Nakaawid kayo. Anpay Manong Bebo. Kay Alex Malexi. Narating kami pa Quezon City. Sino pa shout out ni Hindi ko alam kung ako ba ako. Yan, shout out din po sa mga kapatid natin dyan sa Italy at London. London. Pinapa-shout out po ni Ma'am Nora Rosel. G. Abilino. Sino to dyan? Si G. Abilino. Nasa Luzon na rin si Ate Ro. Si Roma Lynn. Wala ko ikaw. Shout out mo. Luzon? Saan ka sa Luzon? Yan, shout out po kay Five Igorot Boys.
From Sagada. Mat! Nandito pala si Romaline. Yung ano nag-post kasi siya ay nasa BBC. Baka nakauwi na rin yung balikan lang yung ano. Sa Quezon. Kay Jim Mind TV from Bahrain. Hello po. Kay Jolisa from Taiwan. Hello po. Good morning. Good morning po sa mga taga-Taiwan. Shout out din po kay Sir Dexter Romero from Australia. Romero. Aaron Encarnacion. Ayan yung mega shout out yan. Yung nanalo. Mega shout out kay Aaron. Pwede naman. Mapanood ka dito. Kay Happy Gold Vlog from Makati City. Hello po. Shout out po sa Jose family from Butuan City. Hello po. Hello. Good Sa morning Jose po. family. Sa mga Pinoy dyan sa UK, London. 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 Sobrang sa London. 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 Kay Ma'am Teresa Aninag from Folsom, California. Hello po. Tanggal ang uso. Wait lang. Sa Dison TV channel. Hello po sa ating 171 viewers. Good morning po and good evening and good afternoon. Good, daling araw. Narinig na yung ingay ni Gavin. Si Garen. Para maglabas mo uso. Charles, advance happy birthday. Anong request mo sa birthday mo? Charles? Shout out din po kay Ma'am Len Barrientos dyan sa Sunset, Mindoro. Hello po, Ma'am Len. Good morning din po, Ma'am Patricia Loffenberg. Kay Ma'am G. Avelino, hello po. Kay Ma'am Patricia Loffenberg. Manong Ardel, malapit ka lang dito. Sa San Mateo? Dito lang po yun sa Sunnyside High. Heights. San Mateo. San Mateo. San Mateo Road. Kita mo naman kaagad yung subdivision. Kaya, mapapunta dito. Hi. Belated happy birthday po kay Ma'am Marlis Kitchen. Hello po, happy birthday. Pinapa-shoutout po ni Lee Eclareno Elephant. From Rio Vista, California. Advance happy birthday po, Marlis Kitchen. Hello po, ay belated pala. Belated happy birthday. Tama po po dito. Basahin mo ulit. Yung si Ate Greta po kasi ka Arnel, nagpalit siya ng account. Oo. Facebook account niya. Kasi hindi niya ma-open yung dahil Nagulo ko yung kanyang Facebook account. Hindi niya mabuksan. Kaya gumawa ko siya ng bagong account. Si Gretch. Sabi niya, nag-reply yung Arnel. Girl, papasok doon sa kapilya. Opo. No? Oo.
Dito lang po sa may, anong, Milky Way. Sabay kapili ang pasok niya dito. Hello po Opo, kay parang Sir yun. Michael Figura from Tugigaraw, Cagayan. Ay, Tugigaraw? Bakit Tugigaraw? Yung Tugigaraw ba Cagayan? Oo. Hello po sa ating 177 viewers. Wala na? Oo. May lang yan na. Kain ka. Minus mo lang sa kainin mo. Yan, shout out po kay kapatid na Sam Montes from Lupan ng Taguig. Hello po, Kasa. Hello po. Ingat po dyan. Kay Sir Jovel, kay Sir Jovel Garcela, good morning din po. Hello po sa ating 176 viewers. Ang dami na. Siya. Minus mo lang sa kainin mo. Kaya ha? Sige mga nung Arnel, urayan lang ka nito. Oh, Carmen, oh, mga tayo, barbecue. Hindi Yan, masarap. pinagluto ka na namin, Arnel. Tapos nahulog mo. Ah, pak, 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 pak. Oh, kain po. Balik mo na dyan. Pakilala ko yung aking, yung aking nag-iisang anak. Yes! Oh, di ba? Pogi. Manang-mana sa daddy. Ang banda. Ang banda. Si Mami. Nahiya na siya guys kasi sabi nata na. Yan, shout out po sa Largo family from Quezon City. Hello po Ilan na? sa mga Largo family. Hello po. Ilan na? Nahiya na siya guys. Oo, ayaw niya na magpahag. Ilan na? Ayaw niya na rin magpakit. Kahit ako pa kumis. O sige nga, kiss mo nga ako. Sige nga. Sige nga ako. Sa harap ng camera, sige. Sige nga. Binata na daw kasi siya. Nahiya. Kami Sige na, sige na. kiss mo nga kami. Dali na. Sige na, ayaw niya guys. O, dali na. Ayaw. Si Mami, dali. Kung na-miss mo si Mami. Hindi ko na-miss. Sige na. Hello po sa Team Channel. Thank you so much. Hello. Dito, dali, oh. Bilisan mo. Pero ito guys, kinis na pa si Tita niya Chen kahapon. May nagtanong mo, kakabsat. Ano, malapit ba dyan ang invest subdivision? Saan ba? Saan ba yun? Ito lang yun, di ba? Nadadaanan? Kung sa share siya banda. Opo, nadadaanan po yung Phil and Best. Tapos mo muna ako. Bilis. Bilisan mo. Hindi naman ito. Hindi mo. Tiwag. Scop. Sabi ko na scop eh. Scop. Scam yung kiss ni Tita Chen. Tita Chen, scam daw ang kiss mo. Yan, shout out po sa Samahang Mandaragat Vlog from Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Hello po sa mga taga-Oriental, Mindoro. Hello po sa ating 185 viewers. Dapat may ganun lang. Ay, ganun ah. Yan, happy birthday po kay Dara. Dara May Encarnacion. Happy birthday, Dara May. Hi, Matmat. Oh, mag-times ka na daw. Dali. O, dapat sila ano na lang. Tatanungin mo sila ng math. Hindi, para marinig ko daddy. 1,000 times 1,000. 1 million. Dali! 100K. Nag-imas ata Luzon, ata Aisa. Opo. Kaya lang po nag-aihaw pero hindi ko siyang nagtimpla. Nung may mas me. Lay, naibusda. Kahit daw, kaya ko ang luto dahil sa tagapangan. Minus ko na lang sa pagkain ko mamaya. Kakabali. Ang dami niluto.
Matino. Tapos kami lang kakain. Minus ko na lang ito dyan. Yan siya. Nakadalawa na. Hello din po kay Lovely Fashion ng Kashiwa City, Japan. Hello po, Ma'am Lovely Fashion. Hello po. Hello sa ating 190 viewers. Shout out mo daw si Cesar. Sabi mo mga Ako. shout out sa kasi pinig na. Gusto mo na? Shout out mo. Ito naman mo. Sa si Gabi. Out sa mundo. Hello, Gabi. Sa lulubutot. What? Lulubatot. Uwi na ako dyan. Yan, shout out po sa mga kapatid namin dyan sa lokal ng North Vancouver, Canada. Hello po mga kapatid. Ingat po kayo dyan palagi. Sa mga kapatid natin dyan sa Canada. Ha? Hindi luto. Oh, bagsak. Ano ito? Bagsak. Yan. Oy, may luto na. Mga porkit na. Kuwan na kasi Oy, ginawa. may luto daw si Tita Dan. Hindi lang ako. Mainit pa yung kinuha ko. Hindi sa'yo. Welcome po, Sir Aaron. Luto na yan. May. Mami. Ano mo na? Ako mo na. Tapon sayang. Lagi na dito. Ihaw po. Sayang. Maraming batang lagi dito. Matigas na yan. Yung parang ano lang siya. Taba, ayaw niya ng Mami taba. kasi. Ayaw niya ng taba. Taba. Mami. Ikaw, gusto mo ng taba? Gusto ko tumaba. Gusto mo Si ng taba? Dana. Dana na, papauwi ka na ba, Dana daw? Gusto mo na umuwi? Ay, ba't nag-alis? Ba't nag-alis? Tinatanong. Mga tanong. Anong hi? Hello po. Hindi pa raw siya nakapag. Magilaw ka. Hello po. Mataba na daw si Dana, mataba. Tumaba na. Mami. May double chin ka na, Dana. Si Mami kasi. Hindi naman sa inyo. Hello po, Amarads from Edmonton, Canada. Shout out din po sa kanyang asawa na si Man Minchi Rada. Hello po, Man Minchi. Dalo daw ako kanta ka daw. May nagre-request. O, yung lobat na ba? Di ka kinakanta mo yung lobat na ba? Gusto niyo may may mic. Oh, may mic sa loob. Shout out po kay Silvestre ng Denver, Canada. Wala pa po sa ating Greta. Matraffic siguro. Hello po, TUS. Dami kong tagyawat. Ano lang sa labas? Labas ka lang. Hello po sa ating 187 viewers. Ano? Saan malaking bahay? Gusto daw ni Dana kumain sa labas, sa malaking bahay. Saan kaya yun? Sanin. Ha? Ha? Sabi ko kumain lang dyan sa labas eh. Pwede na. Nagimas na eh. Alam mo na mag-Ilocano, Dana. Nagimas si Balasang na yun. Masarap na dalaga. Hello po, Ma'am Akya Serrano. Ano, nagapili ka na naman dyan. Hi, Gavin. Ba't naiyak si Gavin? Kainan na naman ito mamaya. Bye-bye. Bye-bye, Gavin. Saan ka, Gavin? Gavin. Hi, hi ka. Hi ka, dali. Bilis. Sungit. Uy, yan. Nakadalawa kamay ho.
ha. Nakailan ka na? Hindi. Nakadalawa ka na. Bawas na yan. Hindi na nadagdagan yung ano. Ito din po kay Ma'am Micaela May Encarnacion. Kay Sir Juan Amigo, hello din po. Kay Felwina TV, hello po, good morning. Galing! Vacation niya sobrang Saan ka pupunta? natal. Kay Ma'am Evangeline Pascua, hello po. Hello po. Dahil mag-ano ka na? May pupunta Dati Greta po ay bumili lang po ng cake. Na-traffic po ata. Basta ganyan ka lang, hindi ka papasukin mo. Hanggang ngayon wala na. Saan? Magkano po tayo doon? Farm ever. Eh then, sama ako. Pagupit ako. Wow. Ka? Ako magkakot siya. Ako na lang. Magpakulay yata ako mo. Ito, ano daw guys, bagay na kulay ng buhok ni So, pag hindi ka maputi, camera girl. anong kulay? Kulay ano, kulay blue. Ayaw ko kasi ng ano, yung gantong kulay kasi hindi naman ako maputi. Pangit sa maitim ang gantong kulay. Maganda, gusto mo? Gusto mo ganito? Gusto mo rin magpakulay? Hindi pwede, bata ka pa. Di after na lang ng ano, lang, Oo, lunch naman. para hindi tayo mabitin. Diba? Kita-kits diyan sa mga taga-ever. Magwi-window shopping na kami. Nakaraan na shopping, kung pera ang binilhan eh. Opo, nung nag-SM po kami, si Cooper po ang nabilhan namin ng mga gamit. Sa amin, wala. Bumili na si Greta. Hindi ka talaga manong Arnel. Ako. Uy, mahal kalatan manong Arnel. Pwede ka gawin ito. Yan, yan. Hello po kay Farmer Pagulong. Ay, sa mga tayon. Mamaya pa po ang Thank you, Sir Juan, amigo. Salamat. Shout out po sa Pruel family ng Maynila. Hello po sa Pruel family. Sa Ever Esco. Kapag kami ganda. Shout out din po sa Kadapan and Tagyong family. Mas bagay ko daw yung itim na buhok na Pero gusto niyo guys magpakulay kasi. parang gray. Ay, maganda girl. Tapos magpabangs ka. Nasa pag-uwi ng Mindoro. Hi, Philippines! Tapos magkambal ka lang ng mga Oo nga, tilapia. tapos ano, Tapos magkamal-kamal lang din gayam. Ganun ka. Ang kuring isbatlaan Sabi nung pamangkin ko kapo, nakita niya yung talampakan ko. Bakit sira? Ba't daw sira yung talampakan ko? Kasi may bitak-bitak. Maraming rangyan. Maraming rangyan. Tawa ko eh. Bakit sira? Punit-punit gaya mo. Kasi makipalanit ka lang yun, Kuya Arnel. Magigawawit yan niya. Ay, kita-kits ka, Arnel. Mamimit ka na rin namin sa personal. Kapag ate? Makipangan. Makipalanit. Shout out po sa, ano yun, Manawis. Manawis family from Pangasinan. Hello po. Sa Hello Manawis po. family. Gusto ka dito, Dana Bell. Para nakikita ka. Okay. Shout out po kay Sir Renato Calano from Canada. Sa mga Calano clan dyan sa Canada, hello po. Hello po. Ingat po kayo Ingat po dyan sa dyan, Canada. Sir Renato. Marami kaming viewers dyan sa Canada. Thank you sa inyong lahat. Bagay mo ata pimples mo. Dalawa nga yan eh. At dati, mayroon ng Nagpunta lang ako kay Gayon, nagka-pimples na ako guys. Charot. Alam niyo ba guys, yung ano niya, Baros, baros na guys, na, nasa bahay, tapos Sa nakalagay Fairview. sa baso.
Iuwi niya pa daw ng Mindoro. Yung Sa wala bulok na. makabulok na. Pagkaugat lang ay yung kanyang laban. Anong reaction mo sa GF ni Mr. Banks? Maganda siya. Hindi pa naman natin nakita. Hindi, nakita ko na sa ano. Okay daw, maganda naman siya. Kaya, anong reaction ko? Shout out po sa De La Cruz family dyan sa Kabangaran, Umingan, Pangasinan. Hello po sa mga De La Cruz family. Ayoko. Ayoko. Okay po, ingat po sir. Aaron. Shout out po sa De Los Reyes family and Kiban family of Masenlok Zambales. Hello po sa mga De Los Reyes family at Kiban family. Salamalaikum. Salamalaikum. Kaninong cellphone ko? Kay Kadya. Lahat po tayo ay maganda. Wala na, hindi na natin maantay sa Ate Greta, guys. Hi, Gabi! Ilaw ka muna. Pogi-pogi ng ano pamangkin. Ilaw ka muna. Bunso. Ang tatlong Ayan. bilog. Ang barbecue. Barbecue. Kain po kayo ng barbecue. Hello, tita. Hello, ma. Kain po kayo ng barbecue. Kain tayo barbecue. Ayan. Yung panganay po yung may birthday ngayon. Tutudok mo na din. Ilang taon ka na, Gabi? Ha? Ilang taon na? 2. Ha? 2? Ikaw, Mat. Gigilak sa inyo yung bata kayo. Gigilak sa'yo. Gigilak sa'yo. Pinagluto yung kumani ay yung Lapit na mag-live. lapit na mag-live. Hindi pa luto yan, bebe. Ay, no? Pili ka doon. Bakit? Bakit? Shout out po sa Yukikuro TV. Kay Sir Ryan Dave Montalban, Daverly Montalban family, Franny at Galicia family from David Montalban of Navarro, General Tires, Cavite. Hello po. Nasa ano na kayo? Nasa Pinas na ba si Sir ano? Ay, David Montalban. Hello po sa Montalban family. Ate, kumakain kasi magmatan dyan? Tanggalin mo nga yung tinik, eh, yung ano niya, ulit. Okay na, miss yun natin. Wah. Naubos niyo na ang ating barbecue. Ayun guys, hindi na Then talaga tayo aming barbecue. Hindi na talaga natin na antay sa Ate Greta. Ay po, Madam Penyo. Hello po, Sir Junior Supangan. Hello, Sir Junior. Junior Supangan. From Pangasinan. Di ba yung 6 ano? Shout out po kay Francis Rivera from KSA Jeddah. Sa Ibasco family from Kalasyaw, Pangasinan. Hindi pa tapos. Shout out din po kay isa anak ni Ma'am Mary Ann Yambao na si Angelica and Nathan. Hello, Angelica and Hello. Nathan. Hello po. Hello po.
nakijoin sa aming live. Sana lagi po kayo mag-iingat. Thank you so much po. Ka-Dragon, sa mga taga Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you so much, syempre, sa mga international viewers natin. Thank you so much. Thank you po. We love you all, guys. Ingat po kayo palagi. Happy birthday, Coco. Asan na si Coco? Bye-bye po, bye-bye. Oh, bye-bye ka na, bye-bye ka. Bye-bye ka na. Bye-bye vlog. Gavin, bye-bye vlog ka. Bye-bye. Bye-bye mga ka-dragon. Bye-bye, bye-bye po. Bye-bye po. Ingat. Oh, bye-bye ka, Dana. Bye-bye. Bye-bye lang si Dana. Hindi na naalis ang ano mo dahil.